Magandang umaga mga langga. Let's go. Punta tayo sa Maribohok, Bohol. At doon kami maliligo. Kasama ang mga relatives ko, tsaka yung pamilya ko at mga kaibigan dito. Ako pala itong nagkaway-kaway dito. Napapansin yata sa kamera. At dito na nga, nakarating na kami. Ang ganda pala dito. Sa paligid daw, pagdating ko dito, nag-video-video ako kaagad para makita naman yung mga view dito. Oh, yan ang floating kubo. Oh, tingnan niyo dito, guys. Oh, ang ganda. Ang ganda ng mga views dito, oh. Hindi ako napakali. Pagdating ko dito, nag-video agad ako sa paligid nito. Ang ganda tingnan, oh. May mga bundok-bundok doon, oh. Maamis ka talaga dito, guys. Tingnan mo yung paligid dito, oh. Maraming mga bundok. Oh, ito nga pala yung jeep na sinakyan namin, yung ibang kasamahan ko, hindi pa nga bumaba kasi natatakot sa init. Masyadong mainit ang panahon ngayon dito. Ayaw nilang bumaba, baka daw madadaot yung kutis nilang porselana. Well, naghuwat sa among mga kauban, sige kog video-video dere. Oh, panalingaw ako panagsar good ni. At ngayon lang ako nakapunta dito. Kaya na-amaze ako sa paligid nito. At pinagsamantala ko na. At ito na nga kami, nagsuot na kami ng life jacket para handa na sumakay na kami sa pambot. Ito nga pala yung mga kasamahan ko. O, isa-isa kami ng life jacket, pati yung mga bata. Kami lahat nakasuot ng life jacket para safety. Kailangan talaga may life jacket kasi pag wala na mo balik. At bago kami bumaba at sumakay sa pambot, ino-orient muna kami kung ano ang dapat na mga gawin at saka yung mga policy nila dito. At ito na, nagsusugod na kami sa pagnaog para musakay sa pambot. Ito na nga, nagsugod na rin, kurug-kurug yung tuhod ko, natatakot. Nervyos na ako dito. Natatakot. At naisipan ko na ngang hindi na ako tumuloy. Ang dami namin, parang mga 40 plus yata kami dito. Oh, takot ako na sumakay kasi ang dami namin, baka tumaob yung bangka. Isang sakayan lang kami. Kailangan talagang isang sakayan lang para isa lang din ang bayad kasi pag dalawang sakayan, another bayad na naman. Kaya isang sakayan lang kami para naman makatipid kahit papano. Kung hindi kami 40, mga 30 plus lang siguro. Hindi ko alam. At ito, hindi pa nga tapos. May iba pang bumaba. Meron pang iba, oh. Masarap sa damdamin pag minsan yung pamilya ay magbanding kasama ang mga kaibigan tsaka yung ibang mga relatives. At minsan lang itong mangyari dahil na rin sa kawalan ng budget. Kapag ganito, di pagsamantalahin mo na pag mayroong ganitong time. At ito'y umaandar na nga. Punta na kami sa floating kubo. Lapit lang naman, nasa gitna ng dagat. Para makarating kami doon, kay sumakay kami ng pambot para makatawid doon. Well, nagsakay, iniikot-ikot ko tong kamera para makita naman ang mga view dito. At saka yung mga sumakay dito, mayroong gwapa at gwapo. At tayo namang lahat ay puro mga gwapo at gwapa. Walang pangit na gawa ng Panginoon. At ito, nakarating na nga kami dito. Tingnan mo, may swimming pool pa sa gitna ng kubo para sa liguan ng mga bata. Para naman ng mga bata ay safety dito. Kasi merong net na nilagay nila at saka yung PC. Para safety ang mga bata. At ito na nga yung iba. Kanya-kanya na rin lingkod sa daplin. At ito na rin, pinapahiluna na namin yung mga baon namin dito sa misa. Nandito na nga ang mga pagkain namin dito sa lamisa, nahiluna na. Mga dalagang nakahilo, ito po'y pamangkin ng asawa ko. Guys, alam nyo ba, hindi ko alam kung
happy ba ako or sad ba ako yung nararamdaman ko, kasi parang nag-alala din ako kasi nasa kalagitnaan kami ng dagat. O paano na lang pag matuwa ditong bahay kubo na to, nakalutang sa dagat, hindi ba? Itong bahay na kubo na to para ding totoong bahay kasi may may abahan saka may CR din, may misa. Parang bahay din. Kaya lang walang dingding. Kita sa labas. At yung bubong ay nipa. At guys, maganda tirahan dito para iwas sa mga marites sa buhay natin. Talaga bang maiwasan ang mga marites? Paano na lang kung isa sa kasamahan nito ay may marites? Hindi rin tayo makaiwas. Okay lang kung may mga marites guys, kasi sila ang makapasikat sa atin. Alam nyo ba guys nga ang mga marites ay may malaking tulong sa atin, kasi sila yung lahat ng kakaalam kung ano man ang mga balita. Updated sila sa mga balita guys. Wow, maswaki guys, nasa buti, may kamuti at saka saging. Ito nga pala ang abuhan na maliit dito sa bahay kubo guys, tsaka may CR din sila. At naghaling na sila guys para magsugba ng isda. Yung iba naman ay busy sa pagpahiluna. Ito ng isda guys, isda na sunghan daw ang tawag nito, ang malaking isda inihaw namin. Sugba, basta kay mauna na. Hindi na lang ninyo ang salita ko dito guys, kasi talaga namang isa kong malaking Bisaya, kaya lang ako nagtagalog para maintindihan sa lahat. At yung namang nakasakay sa bangka, ayun ang nagbantay sa amin. Daig pa naming presidente kasi binabantayan At sila'y mga mababait. Masarap para ang feelings ng bantayan guys, kasi feeling mo safety ka Guys, sibugan na. Ang dami naming ulam, may lechon, may pansit, may suwaki, may kinhason. Ang dami, may isda nga sinugba. Basta dami, may kamote, may saging, may chocolate, may cake. Dami yung pagkain namin dito at hindi to mauubos. Meron pang ang guso, may kinilaw. At pagkatapos naming kumain guys, sa kanya-kanya na kaming ambak-ambak sa dagat. Yung bata nga napapagod, nakatulog. Nilagay namin sa duyan. Yan, ang sarap ng tulog niya. Ayan, nangaligo na nga sila. Mambak na sila sa tubig. Pati yung mga bata, hindi natatakot kasi may salbabida naman talaga. Kaya safe na safe sila. Hindi natakot naglangoy. At ako pa yung takot kasi ayaw kong tumalon. Baka malunod ako kahit nakasalbabida. Pinagtawanan nila ako tuloy. Yung iba naman tinanggal nila yung salbabida kasi alam nilang lumangoy. Marunong silang lumangoy. Alam nyo ba guys? Nung bata pa ako, matagal akong nag-practice kung paano maglangoy. Hanggang ngayon, hindi pa rin ako natuto. Hindi pa rin ako marunong lumangoy. Mahirap. Ito yung asawa ko, nakalutang sa dagat. Pahiga-higa pa. Ginawa niyang kama yung dagat. Hanggang dito na lang guys. Bye-bye. Sana i-follow ninyo ako, i-like at i-share na rin para lagi kayong update sa mga sumusunod na video ko. Bye-bye. God bless po sa inyong lahat.